Hello mga ka-jam, this video tuturo ko sa inyo kung paano tutugan ng minsan ng Eraserheads. Kaya, let's go! Okay mga ka-jam, medyo marami-rami to. Pero ano naman, tuturo ko naman sa inyo kung paano nyo matutugtog. Anahin nyo lang, panoorin nyo lang itong video. Makukuha niya yan. Tuturo natin ng simple lang para makuha nyo agad. Pero bago ang lahat, ako nga pala si RJ. Kung bago kayo sa channel ko, gumagawa ko ng mga easy guitar tutorial para sa mga beginners. Kaya kung trip nyo yung ganitong video, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong gawa na video. Okay, start na tayo. Okay, panoorin nyo lang itong video na to ha. Kukuha nyan. So, minsan ng Eraserheads. So, start tayo. Wala naman siya intro, kaya pasok na agad tayo. Minsan sa may kalayaan tayo. So, ito muna yung unang chords niya. D. Then, D major 7. Kung hindi nyo pa alam yun, yung D, attach nyo lang itong gitna. So, magiging flat na lang siya. Mula first hanggang third string, naka-flat lang siya sa second fret. Pwedeng ganyan, o gusto nyo ganyan. So, dali ito, di ba? Flat na lang na ganyan. D, then D major 7, then E minor. Then may flat nga pala to. G minor. Yan. Kung di nyo alam yung G minor, tingin sa chord chart. Parang F sharp minor lang yan. Usad nyo lang na isa. G minor sa third fret. Okay? So, yun ang chords niya. Sa unang part. Then, babalik ka sa D. D, D major 7, E minor, G minor, then D. Okay. Tapos ang strumming pattern niya, ganito. Down, down, up, down, up, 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 down, down, up, down, yun. So, down, down, up, down, up. Dalawang ulit nun. Kaya, dalawa siya. Dalawa sa D, dalawa sa D major 7, then sa E minor, G minor, then D. So, yun, dalawa siya. So, testing natin. Minsan sa may kalayaan tayo, nagkatagpuan, may mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Isa pa. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, doon na tayo sa ngunit ngayon. So, yun yung unang verse niya. Ulit-ulit lang yun. Then, dun sa ngunit ngayon, D ulit. Medyo matagal ka mag-D doon kasi yung huling chords mo sa verse ay D. Then, yung unang chords mo dito sa ngunit ngayon, D pa rin. So, parang halos 4 na ulit siya. Ngunit ngayon, then D, then D7. Yan, alam nyo na yan, D7. So, naka-D ka. Itong gitna, yung sa second string, like, ilipat mo yan sa first fret. Bali, tuturo mo dito sa second string, first fret. Then, yung middle sa third string, second fret. Then, first string, yung ring finger mo sa second fret. Yan. Parang baliktad lang siya na D7, na D. Yan ang D7. So, D, D7, then G. Pwedeng ganyan, o kaya ganito. Kaya kung saan kayo nadadalian. Then, G minor. Yan. So, D, D7, G, and G minor. So, yung strumming pattern niya, ganun pa rin. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana huwag kalimutan. Then, D ulit. Huwag kalimutan. Tapos, ang sunod ulit niya sa D ay G minor. Then A. So, yun. D, D7, G,
G minor, then D, G minor, then A. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan. G ulit. G minor ulit. Ang ating mga pinagsamahan. Then A. Tapos doon na tayo sa chorus. Chorus ba to? Refrain. Basta, kung ano man siya. Ang chord siya doon na F sharp minor and G. Dalawang ulit nun. So, ang salaming pattern niya, down, down, up, down, up. Sa isa na lang yun. Hindi kagaya ng mga nauna natin na dala-dalawa. So, F sharp minor and G. Dalawang ulit. F sharp minor and G. Then D. Sa isa na lang yan ha. A, G, and G minor. Yan. Kapost naman yan sa screen natin. Ulit-ulitin nyo lang yung video kapag nalilito kayo sa chords. At kung sakaling mapadaan, baka ikaw ay aking tawagan. Dahil minsan tayo ay naging tunay na bagsak ka sa G minor. Magkaibigan. Then D ulit. Ganyan ulit yan. Sunod, doon na tayo sa susunod na verse. Sa susunod na verse, ganun pa rin siya. Parang yung nauna pa rin. Ulitin nyo lang yung pattern na yun. Kaso, imbis na... Ito, basa. Medyo may iba kasi dito eh. So, basta dun sa second verse, D major 7, E minor, G minor, then D ulit. Isa na lang yung D mo nun. Tapos ka na sa G minor. Bali, 4 na lang siya. Ito kasi sa nauna, may end ka pa na D. Dito wala na. So, ganito papakita ko sa inyo. Tignan nyo. Isa na lang yung D niya. Minsan ay parang wala ng bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag na para bang tayo'y mauubusan sa ilalim ng bilog na buwan. Mga tiyan natin walang laman. Yan, nakita nyo diba? Halos naging isang ano na siya, naging 4 na lang. Then ulit ko ulit sa D. Na ilalim ng bilog na buwan, mga tiyan natin walang laman. Ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. Then F sharp minor. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Then sa may guitar part, ulitin nyo lang yun. Okay, pagkatapos mo dun sa minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Yan, tataas tayo ng 2 fret. Minsan ay kung di mo na alam. Yun, doon na tayo. So, imbis na magiging D siya, magiging E. Okay, ito, tandaan nyo ulit. E, yan yung yan kasi yung pag dalawang sunod, dalawang taas na fret. D, 1, 2, yan, ito E na yan. E. Yan, mga E yan. Isa lang yan. Diba? So, yan. So, tataas tayo ng 2 fret. So, magiging E na siya. Then, E major 7. So, ang E major 7 ay diba naka-E ka? Itong ring finger mo, atras mo lang ng 1 fret. O dito na siya sa 1st fret, yung chord string mo.
Yan, ganyan ang magiging tunog niya. Yan ang forma niya. Ay. Then, susunod dyan ay F sharp minor, then A minor. So, E major 7, F sharp minor, and A minor. So, yung strumming pattern niya, ganun pa rin. So, ang chords niya ay E major 7, F sharp minor, A minor, and E. Yan, parang ganun pa rin yung sa una. Ngayon niya lang, tumaas ng 2 fret. Kaya ito na yung gagamitin yung chords. Ulit, testing natin ha. Minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Then, nakatika. Then, E. Minsan ay kung di mo na alam ang nangyayari kahit na anong gawin. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil ngayon. Yan, doon na tayo. So, E major 7, F sharp minor, A minor, then E. Sunod, E ulit. Then, E7. Alisin nyo lang yung gitna, yung ring finger. E7, then A. Yan, list nyo yung chords. Then, A minor. Then, E ulit. Andiyan naman yung chords eh. Medyo na marami kasi ito eh. Then, A minor, and B. Yan. Yung strumming pattern, ganun pa rin. Dalawa siya. Minsan, ulit, pakita ko sa inyo. Minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Ito na. Minsan ay kung di mo na alam ang nangyayari kahit na anong gawin. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Di na mapipilitan buhayin ang ating pinagsamahan. Then doon na tayo sa last part. So ang last part niya ay G sharp minor, then A. Dalawang ulit. G sharp minor and A. Then, E. At isa-isa na lang na down, down, up, up, down, up. Isa-isa na lang yun. E. Yun ang tas B. A and A minor. Yan yung last part niya. Ganito. Ngunit kung sakaling mapadaan baka, kahit bagsak-bagsak na lang yun. Ikaw ay aking tawagan dahil minsan. Tas dito ka na sa pag minsan, back to strumming ka na ulit. Minsan tayo ay maging tunay na magkaibigan. Major 7. Then A. Then A minor. Then this bagsak sa E. Yung pakagandang kanta ng Eraserheads, Minsan. So yun, ganun lang kadali tugtugin ng Minsan ng Eraserheads. Mukha lang siyang magulo kasi yung chords medyo marami. Pero once na nakuha nyo na yung pattern na yan, matatandaan nyo yan. Basta ulit-ulitin nyo lang tugtugin. Tsaka kung hirap kayong tanda, mas maganda kung naka-note sa inyo. Kaya dito, sa akin ganito ako pag nagtuturo. Kasi kahit ako, para sure, baka mamaya mamali ako eh. So yun, kung natripan nyo itong video na to, like nyo naman, comment na lang kapag meron kayong request, kapag kaya natin yan, gagawa natin yung tutorial yan. So yun, hanggang dito na lang. Thank you mga ka-jam. Okay, kung umabot ka sa video na to, comment mo naman. Gusto ko lang malaman kung sino yung mga umaabot talaga hanggang dulo. So yun, thank you sa'yo, ka-jam.